Papagoda. Alright. Saan tayo? Dito. Saan tayo, di ba? Dito tayo. Tama ba? Tayo. Lagi dito. Naligaw pa kami ah. Saan ba? Tayo eh. Oo, Kahit kapit. na tayong tulay. Oo nga pala, dito yun. Doon. Ay, charot. Ay, nako. Buhay. Araw-araw. Ano yan? Araw-araw. Buhay. Mga tendera. Mga vlogger na tindero. Buhay. Anak buhay. Ano? Ganyan-ganyan lang pero ano yan, solid yan. So yun guys, ang dami namin habang kami sa LRT. Tama LRT? LRT. Habang nakasakay kami, dami namin nabubuong mga, alam mo yun, mga pangarap na ano. Imaginary business. Nasun, kaya namin gawin yan. Ni Ken. Nasakay, kaya mo na tayo. Tsaga-tsaga muna kami sa ganito. Oo nga po pala, hindi pa ako pauwi. Paano pa lang ako? Namili lang kami. So, commute ako mamaya. Mas marami dadaling doon ito. 2 plastic na puno. Mapaplex ko yung mababata ko yung muscle ko dito. Okay, mamaya na ulit. Grabe, sipag talaga ni Kuya Jay. Ay, nakikita ko, may future talaga to. Grabe sipag. Ha? Matindi. Babawasan na nga yung taba ko eh. Pahinga muna kami ni ano. Pahinga muna kami ni Ken. Ano? Pahinga muna. Para sa ikakunlas ng mga bading. Pagod. Pero nakaka-enjoy. Yun nga lang, mamaya, boring ako nito kasi mag-isa na lang ako uuwi. No, pero mas masarap talaga mag-commute tsaka mamili pag may kasama. Tsaka nakakuha ka rin ng idea sa kasama. Ay, tulad ko, nakakuha rin ako idea sa'yo. Katulad ko, sa kanya din. Pasaan lang kami. Kaya minsan kapag namimili kami ng gano'n, sabihin ko, Ken, okay ba to? Okay ba yung design? Sabihin ko, good yan. Pag sinabi ko naman sa kanya na huwag mong bilhin yan, pangit yan. Ako nagtatanong kahit matagal na rin ako sa industriya namimili, syempre. Natanong ko rin siya, Jay, bili mo nga Kuya Jay ng mga gusto mong ipambenta natin. Kasi yung sa akin kasi, iba rin yung mga gusto ko, iba rin yung gusto niya. Hindi naman lahat ng mamimili, katulad ko yung taste, di ba? Kailangan kuha ka rin sa iba. Sa ibang kasama mo, di ba? Tol, anong maganda sa'yo dyan? Kasi iba-iba tayo ng taste eh. Iba yung mga taste natin, ayun lang ipipiliin natin. Kasi may mga taong gusto rin ibang Tama. Kaya yun. Kaya yung sakripisyo namin ngayon, soon, magkakaroon din kami ng sarili naming clothing. No? Abangan nyo yung 2H clothing namin, tsaka yung legendary. Tandaan nyo yan. Soon, mangyayari yan, makikita nyo rin yan. So, pagdating namin dito, yan. Ganyan ako kamahal dito. Pagdating, kain agad. Grabe, ang sarap ng pamimili namin, kuya. Promise. Sobrang sarap ng pamimili namin. Dito tayo. Yan. Puti mo pala eh, Kuya Jay. Puti ka sa akin. Sinungaling yung cellphone ko na yan. kain guys. Kain po, yan o, sinangag guys. Kaon. Sinangag pa lang, ulam na. Kaon ka. Kayo nagluto nito? Yan nga guys o. Pinaglutuan pa ako ng paborito ko. Bakit service po? Bicol Express. Ba't talaga ng kuya to? Grabe. Kanya akong gulay ko yan. Buwan ka. Ang ganda nung namin. Ganda nung... May nakita kami bootleg, sabi mo may nakita kami bootleg. Ano ba? Ayaw na magang ipopost? Hindi, wag na. Sabi mo na lang sir. Pwede yung pag matrabaho yun. Tapos guys, eto. Habang nasa biyahe kami, ang dami naming nabuo na pangarap na sa clothing, sa mga business na soon gagawin namin ng paunti-unti nila rin.
At sana suportahan nyo kami. Yes. Sana hindi sila magbago. Kahit anong mangyayari, nandun pa dapat yung support. Kung Saka, mahal mo yung isang bagay, mamahalin mo hanggang matapos yun. saka ito, tingin mo ng tubig ko yung bubulong na. Ito guys, siyempre, alam nyo naman, bilang si charity vlogger kami ditong tatlo, doon din kasi kami kukuha ng pang-pondo namin sa pagtulong din sa kapwa. No? Kaya yun talaga yung isa rin sa purpose namin yun. Gusto natin tumulong eh. Kaso wala tayong pantulong. O, di maghanap buhay para kung kumuha ng pantulong. At least, masasabi mo sa sarili mo na, yung pinangtulong ko galing sa pinanghirapan ko yan. Ay, yes. Ay. Salamat, Avatar. Siyempre, salamat na din doon sa mga tumutulong din. Salamat din. Number Sana, one kay Sir Arthur, kay Kuya. Ang mga sumusuporta kay Jay. Yan, maraming salamat din. sana huwag kayong magbabago. Ituloy nyo lang yung nasimulan. Nakablog kasi kami hanggang doon, hanggang dito. Putol-putol lang. Galinugtong ko lang yung kain natin. Ang sarap na may kaibigan ka na nagbibigay motivation sa'yo, promise. Lalo ako nabubuhayan. Kasi yun ang importante. Ang kaibigan kasi, dapat kung anong nakita mo dun sa kaibigan mo, ibigay mo yung support talaga para kung ano man yung nakukuha mo sa buhay, i-share mo din sa kaibigan mo. Mga kalaman natin. Saka nga pala guys, sa lahat ng supporter ko dyan, kung nais nyo magpagawa ng mga damit na gusto nyo, sarili nyo, kaya may reunion kayo, reunion, basketball, jersey, liga, gusto nyo sa kandidato, yan, sa lahat, pwede nyo i-rekta sila Kuya Arthur sa pagpagawa niyan. At napakalaking discount naman po ang bibigyan nila. Hindi lang yan. Kung gusto mo magkaroon ka ng sarili mong Clothing, merch o clothing, kahit nasa bahay ka pa lang, kahit nasa bahay ka lang o marami kang kaibigan, sarili mong brand, sarili mong logo, kami nagagawa para sa'yo. ang gagawin mo na lang, nagbebenta ka, wala ka nang poproblemahin. Poproblemahin mo lang yung bayad sa amin. Gago! Take note, take note, hindi hindi logo namin hindi Oo, brand logo nyo. namin. Brand nyo, branding nyo, sarili nyong brand. Halimbawa, kayo, katulad yan, mga OFW, medyo pagod na kayo mag-OFW, di ba? Uwi kayo dito, ano kayo magandang business? Hindi maghanap kayo yung design nyo, malay nyo mag-click. Ang daming mga big timer ngayon. Kasi kadalasan ganito nangyayari. Bibili tayo ng product sa iba, yung brand nila ang binibenta natin. Oo. Branding nila. Eh bakit hindi nyo gawin yung ibibenta nyo sarili nyong brand? Tama. Habang nagbebenta kayo, nakikilala yung branding nyo. Meron kayo sariling clothing line o sariling pangalan ng t-shirt nyo. Ano yun? Kompleto na yan. May hang tag, may label, may sticker pa. Pagbenta mo sa customer, ibebenta mo na lang yung kompleto na, naka-plastic na, may sticker na. Benta. Wala ka nang iisipin. Isipin mo na lang yung design na gusto mong ilagay sa t-shirt. Ang mga social media influencer naman dyan, ika nga ng payo din sa akin yan, katulad ni Kuya Arthur. Ngayon din habang buhay, ay umaasa tayo sa social media o sa YouTube. Isang magandang way yung magkaroon ka ng sarili mong clothing at sarili mong business, katulad nito damit. O, kami, kaya ulitin ko abangan niyo yung design namin na legendary. No, yung mga legendary dito sa Pilipinas na nakilala, yun yung mabibili yung mga damit sa amin. Guys, abangan niyo yan. Hindi pa ngayon, no? Kasi syempre, hindi naman kami mga mapera para magawa namin. Unti-unti yun. Unti-unti. Sikapin namin.
Dadaldal tayo, nalilibong ako sa kakakain, guys. Ang sarap. Ito pa pala. Alam niyo kung bakit, ito share ko lang ha. Alam niyo kung bakit damit ang unang pumasok sa akin? Bakit? Ako nasasagot. Di mo na sila makasagot ko eh. Hindi, ako ang ano. Ako ang ano. Nasasagot ng bakit. Hindi, ako nga Sa damit magsasagot ng kasi. bakit eh. Ano ikaw ano? Bakit? Sa damit kasi, katulad yan, gulay, nabubulok yan. Correct. Isda, nasisira yan. Pagkain, napapanis yan. Ang damit, kahit ilang taon pang nandyan yan, andyan pa rin yan. Oo. Diba? Wala kang lugi. Ang lugi mo lang, Pagtamad ka. wala kang diskarte na, paano mo maibenta ganito, ganyan. Kailangan talaga madaldal ka. So, Narugi ka talaga. sobrang kadaldalan ko, ba't ayaw ko gamitin sa ganito, di ba? O mga marites kayo, mga parites, ba't di natin gamitin? Sabihin nyo, Uy, Mari, may bago kong chismis sa kapitbahay Oo. natin. Pero bili ka muna ng damit. Para ka ba? Sabihin ko Hindi sa'yo. ko sasabihin sa'yo to, wag di ka bumili. Sige, magkano ba yan? 300 lang. Sige, nabiling ko dalawa, di ba? Bilis. Yung chika natin may purpose, di ba? Nakabenta pa. Dapat deliver. Kakitaan. Kaya para hindi kayo masabihan na ang mga marites ay salot ng lipunan. At least, mapapakinabangan na kayo ngayon. At nakikinabang din kayo. Galing, no? Mare, bili ka ng damit mo. Ay, Mare, wala pong pera. Ay, sayang, may chismis pa naman ako. Sariwang-sariwa. Kagabi pa naman, no? Sariwa talaga, promise. Wag na lang. Ibang ay, Mare, magkano ba yung t-shirt mo? Mura lang, 300. O sige, Mare, kukuha ko isa. O, dalawa na. Ano ba yung nangyari kagabi, Mare? Kasi ganito. Si ano kasi, nahuli, Mari. Huli. Andun si si ganito, tumambay kay ganyan. O, di ba? Na hindi nga masyadong prepare si Kuya Arthur, kakagising niya. Nagulat siya, nakablog na ako eh. Idlip ako siya mo. Bakit? Naka-idlip rin ako kanina. Nangayon ako nagising. Alas 7 natin, anong oras na? So, ang bilis natin ngayon. Guys, yung mga dadaling ko pa uwi. Ayan. So, hindi ako nag-taxi ako, 500 pesos ang bayad. So, hindi ko kasi siya kakayanin talaga. Pag nag-commute ako, bit-bit ko sila. Kaya nag-taxi ako kasi medyo mabigat-bigat po yan. Oo. Hey, y'all, come look at this.